Sa ating good news naman po, tungayan natin ang disenyo ng giant food platter. Hango po ang mapa ng lalawigan ng Pangasinan. Kwento mo yan sa iyong good news, Idol Vico Cancionero. Kasabay ng pagdiriwang ng ika-127 Independence Day, idinaos ang mapulay at masayang Pinoy Food Fiesta nitong June 12, 2025 sa SM Urdaneta City, Pangasinan. Tampok sa pagdiriwang ang iba't ibang pagkain na ipinagmamalaki ng bawat bayan sa Pangasinan kung saan nakalikha ito ng giant food plotter na ang disenyo ay hango sa mapa ng probinsya. Ikinamangha naman ito ng mga dumalo sa ganda at kulay ng masasarap na delicacy tulad na lamang ng puto kalasyaw, kutsinta, banana and kamote chips, butong pakwan, bibingka, bangus Shanghai at marami pang iba. Hindi lamang tiyan ang binusog kundi pati na rin ang mga mata at isipan dahil sa mga tugtugin at sayawan na hango pa rin sa kultura ng Pilipinas. Ang aktibidad ay masayang dinaluhan ng District 1 hanggang District 6. Sa ganitong aktibidad ay pagpapakita ng pagpapahalaga sa makulay at mayaman na kultura ng Pangasinan at ng Pilipinas. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.